Hey guys, itong markot ko napansin ko pangit yung forma ng dahon niya. Siguro dahil sa nakatagilid siya yung sanga nung namarkot ko at isa pa hindi siya naarawan. Kaya yan o, kahit na itanim ko na sapat, pangit pa rin yung forma niya. Pati yung isa na yan September ko pa yan na itanim diyan, ganyan din yung dahon niya. Pangit hindi siya tumatayo. Ayaw ko rin siyang parawan muna dahil wala pa siyang 2 weeks. So, langanin pa, hindi pa stable. Isa pa, plano ko siya gawing indoor, kaya tinitrain ko siya indoor. Ayan, andito siya ngayon sa loob ng room, ganyan yung itsura niya. Parang droopy yung leaves niya kung tingnan. Kaya ginawa ko siya ng paraan para may itayo ang kanyang mga dahon. Ginawa ko to 2 uh, days ago, mag two days pa lang ngayon. So yung ginawa ko, mayroong plastic na ganito. Yung tama lang, yung laki ng plastic. Tapos ginupit-gupit ko siya at saka in-insert dito. Ayan, kita nyo. Kanya nang ginawa ko. So mag two days pa lang, plano ko siya medyo patagalin siguro mga one week. Pero try natin. Ayon. Yan. So nangyari guys, uh, kailangan lang niya na ma-hold yung dahon muna pa itaas. You know para maging tuwid yung dahon kasi kung hayaan mo siya na natural na ganun para matagal siya bago makarecover so ngayon ito dahil ganito na siya hindi ko na siguro ibalik obserbahan ko kung magdrop drop siya ulit na gano'n so ibig sabihin walang problema yung tanim natin talagang gano'n na kasi yung forma niya bago natin siya pinutol ayan o 'di ba diba? ang ganda niyang tignan oh, nakatayo na tuwid na tuwid ang nangyari kasi guys ganito yan maano siya eh Magamatigas yung dahon niya malakas siya yan baliktad bumabaliktad siya pero ang nangyari nung hindi ko pa siya nalagyan kahit iganyan ko siya kulubot parang kulubot dito napaka-healthy ng dahon niya. O yun. So, ayan na. Simple fix. Ganun lang kasimple. Kasi ang ginagawa karamihan yan pag uh, bagong tanim. Yung normal na ginagawa sa cuttings, binabalot muna to. Ayun, tinatali. So ako, dahil markot naman, diniritso ko, hindi ko na tinali. Isa din yun sa rason na makarecover yung dahon kung itali mo muna siya. Tanggalin mo lang ng halaman. So yan, isang paraan din na remedy para masolve yung problema ng dahon ng ating rubber tree. Naggawa ko rin siya sa fiddle leaf fig. Iba naman yung style ko doon. May video rin ako doon na i-upload paano ko ginawa yung pinatayo yung mga dahon niya. Ayan lang guys, simple trick para ma-fix natin yung problema ng mga dahon ng ating rubber tree. Pwede nyo rin i-try kasi hindi naman masira yung halaman. Na 2 days lang, maayos na. Thank you for watching guys. At kung hindi ka pa subscriber, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Happy planting everyone!